Two points by yours. Number 9, Yana. Pass to number 22. Pass to number 21. 2 points. Number 28. Blocking foul for number 22. 14 seconds to shoot. 14 seconds. Number 2, or Passion. Pastor Alacante. Wow. 3-1. 31, first personal foul. Second team foul. Kaya ang una. Hindi na ba? Sakto lang. Lakas naman. Pangalawa. Pasok. Diana. Nice nila. Number 2. Transition girls. 2 points. Pag-isip yung Arsasa. Diana. Pass to number 27. Wala. Naiwan number 9. Pass to number 7. Girls. Girls umatake. Miscommunication for number 7 and number 20. Right. Number 9, Ariaga. Miscommunication for Ariaga at Passion. 2 turnovers. Arsas. Ayan na. Dijon. Number 77. Pass to number 9, Yana. Pass sa ilalim ng dalawan. Bola. Nakayana pa rin bola. 10 seconds to shoot. Number 7. Pass to number 22. 2 points by number 22. Number 2. Aparicio. Number 28 sa ilalim. Blue, number 1. Nice leader, number 7. Number 7. Number 7. 2 points. Transition. Number 7. Wow. Foul number 2. Wala ang una. Last draw. So. Aparicio. Pass to number 7 girls. Aparicio. Pass to girls number 7 sa ilalim. Traveling violation. Aparicio, skill. Pass to Alacante. Bulga. Yana. To number 77 up. 2 points. Aparicio, pass to girls. Number 28. Bulga, wala na kuhanin. Number 9. Ariaga, number 28. Number 9, Ariaga. Wala na bola. Offensive foul by number 9. Number 77 up. Pass to number 21. Pass to number 22. Wow. Basket by number 22.
Number 9, second personal foul. So, ang bonus free throw. First side step. Wala. Transition, number 7. 2 points. Number 7, Nurse. Pass to Alejandro. Nawala yung bola na ang Nurse pa rin. Floater, wala na kumuha ni Andrade. Andrade, transition, Maidana. Laya, 2 points. Aparicio. Pass to number 9, Cariaga. Cariaga, using the ball to the good. 3-1 by number 9, Yana. Steal by Nurse. Alicante. Pass to Nurse. 3 points. No good. Nakuha ni Alicante. 2 points by Alicante. Yana. Wala. Narito. Foul. Foul number. Substitution. Change 5, change 5. Change 5. Foul number ano rin? 77, first personal foul. Ayan na. Kulang pa isa yung Arsas. Isa pa sa Arsas. Kulang isang Arsas. Kulang ng isa Arsas. Pasok. Talaga mo ka dyan. Tapak mo kamay. Yan. Para di harawang. No. Diones. Pasok na ganiti. Bumukol na ba? Nakuha nito. Yung number 2. Transition number 7. 2 points by number 7. Na nagbabalik ko, number 21. Pass to number 23. Pass to number 21. 3 seconds violation. Number 7. Pass sa ilalim. Ito nagpasahan. 2 points. Lumalayo na ang kalabangan na black and yellow. Diones, bumukol ng 3. Wala nang way out. Steal pa number 23. Ay na. Aldita, wala loss. Wala nang way number 7. Pass to out. Sa ilalim. Pasok 2 points. Ang puno ko kalamangan ng black and yellow. Dulan, wala. Wala, na-rebound ni number 21. Number 21, transition. Floater, wala, nakuha ulit. Diones, 2 points. Transition. Oy, out of bounds. Diones. Sa gitna, Rododuan. Sit, Fake. Pass to Jordan. Mukol, 2 points. Number 7. Lang, sa ilalim. Ganda ng pasa. Nakita, 2 points. Diones. Pass to number 23. Number 23, pass to Diones. Bumukol ng 3. Diones! 3. Number 7. Si Plano. Plano, 14 seconds to shoot. Pass to Plano, number 7. Sa ilalim, miscommunication. Or number 26.
and number 27. Dalawa kayo, 27. Nawala yung bola. Naistilan. Number 21. Number 21 sa gitna. Number 22, Jolan. Wala. Na. Up. Pari. Number 27. Bukol ng 3. Wala. Ansas ball. Diones. Vicente. Diba? 2 points. Akturan po ang kalimangan ng black and yellow. Number 7. Tano. Foul. Paul Pandita, number 23. Yes, 17 seconds to shoot. 14 seconds. Villarreal, pass to number 27. Pumukul ng 3. 2 points lang ang Villarreal. Stephen of the line. Diones, open 3. Wala, nakuha nito. Pandita, 2 points. Last 40 seconds. Last 15 seconds to shoot. Wala ka rebound. Ayun na, transition. Last 24 seconds. Wala nang oras. Wala nang shot clock. 20 seconds. End of the first quarter. 24-21. Lamang ng tatlo ang black and yellow. No finish. Time out na time. Ito si Frank na mag-replay pa sila. Dito na. Dito na mag-replay pa sila. Nagtantay dito. Sydney ka. Quarter pa lang naman siguro quarter. Kaya na sila. Quarter pa lang. Black and yellow ball. Liao start the second quarter. Number 27, Nasib Butan. May number 28 years. 2 balls for years. Yana. Yana. Pass to Tuliao, number 4. Wala na po ni number 28. Ayan na, transition 2 on 2. Huli ka! Hindi pwede yun. Ganda ng tapal. Sakong-sakto. Ba't sinagsit ka lang eh? Ariaga. Ball. Wala na. Rebound yung number 22. Yana. Transition. Iyaw. 2 balls. Ayan si Tangkad. Number 2. Pass to Girls. Back to Alicante. Pass to number 8. Number 28. Moste. Floater. Wala na. Rebound yun. Na-rebound Dino. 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 Good, good. Yana. Pass sa ilalim. 2 balls.
points. Ito na po ang kalamangan ng Black Bullet. Good. Years, pass to Alicante, Alicante, Bulak J, wala, nakakuha ni number 22, Andrade, ito pa, over, foul, basket, by number 22, Andrade, Sino Paul? number 25, Alicante. Wait lang. Ayan o, paper sila. Kondisyon sa Andrade ah. Kondisyon to eh. Pasok ang bonus free throw. Ano dyan? Siyam na ang kalamangan ng Black and Yellow. Tanisyo, pass to first. Sa ilalim ng 28. Wala, number 3 out. Senior Sagon. Dinali pa, wala. Nakagalit. Wala pa rin. Another one, wala pa rin. 27, foul. Number 7 verse. Plus po, number 27. Pasok ang una. Uy, na tayo. Uy, na tayo. No, yan. No. No, there's yan. 2 or free throw line. Kaya? Ay, parang siya. Gusto Alicante. Pero parang siya. 14 seconds to shoot. Number 28. Nahuli na naman. Boy, transition. Okay, step in lang gala. Aparicio. Pass to Gersh. Nawala yung bola. Nasa kanya ulit. Ay, Naiyaga. Pass to number 28. Bumugo. Pinagis. Wala, nakakalino ang bola. Nakailang mo na transition. Diana. Huli ka. Nasa kanya ulit. 2 points. Aparicio. Naiyaga. 2 points. Transition. 2 points. Naman na po ng 13. Mag-change 5 na rin. Ang Black and Yellow. Alicante. 2 points. Mariaga, rebound. Nash. Time out. Timeout, Arsas. Pasok na rin, change 5. Change 5 na rin yan, change 5. Palit na, palit. Game to eh. Back to the game. Black ball. Tuck in, tuck in. Tuck in jerseys. Number 7. Milano. Plastic. Milano. Number 7. Number 7. Wala na kuha ni Alo. Alo. Pass na number 3. Pass to Jones. 2 points. Tinira sa ere. Ay ka. Second on the line, 2 points.
Diones. 2 points by Diones. Number 7, Silano. Pass to Ang. Ang fakes. Uy, double jump. Parang Prosper ah. Hindi double jump ah. Liliano. Liliano. Open dribble ball. Wala nakuha ni Alon. Alon kay Diones. 2 points by Diones. Liliano. Pass to Ang. Ang. Pass to number 7. Off. Rico. Uy, huli ka. Number 4, pushing foul. First personal foul, first team foul by number 4. Number 23, kumuha ng 3. Wala, nakuha nino. Alo, 14 seconds to shoot. Alo. Take away shot, no good. Number 7, Liliano. Ayan na, number. Nasa gamit. Miscommunication for number. Number 2 o number 37. Diones. Bumukol ng 3. Wala, nakuha ni number 77. Ang 7. Transition to close 2. Well, 2 balls. Diones. Pass sa gitna. Ito siya kung good na kay out. Bola. Air ball. Diones. Foul in basket by Alo. Second personal foul. Second team foul. So, ang bonus pick ko. Foul na Joshua. Liliano. Pass to Ang. And si Paul by number 27. 27? Wow. Is correct? 77. 77. 77, third personal foul. Third team foul. So, ang unang dito. So, ang pangalawa. So, out of 2. Number 7, Liliano. At sa corner. Bukol. Wala na kuha ni Alo. Diones. Open 3, bumukol. Diones! 3! Sana lang ang kalabangan ng Black and Yellow. 27, nakuha ni ayun na, Diones, 2 points. Case Kibor, lagot na ng isa, ang Hansat. Offensive foul, ang tawag ni Ref. Rudy by number 23. Offensive foul, number 4. Juliao. Second personal foul. Third team foul. Jurulan, Pasto Alo. Na Steve. Good.
15 seconds. Yun. Number 77 down. Number 7, Eliano. Pass to number 27. Number 27. Number 27. That's 2 seconds to shoot. End of the first quarter. Score 44-43. Lamang Second ng quarter. isa. End of the second quarter. End of the second quarter. Score 44-43. Lamang ng isa ang black and yellow. Official Wala score, na sa kanya. Yung solid 44-33 5 na ang gagamitin. Solid 5 na ang in favor gagamitin of mo. black and yellow. Ice na ice. Lilit na pala nito, mga payatot pa. Mahirap na yun sa hindi makukulit. Yung sa energy, malaban yun. Kapalit yun. School base yun eh. Hindi ba? Parang lahat na yun eh. Be honest. Pass to Gers first. Start the third quarter, Gers. Isipte. Kulang day, wala. Nakuha ni. Number 41. Yana. Yana. Tumama sa goal. Tuwan-tuway nila. Ang iniintay ko. Nagbabalik. 2 points by number 12. Ang pinaka. Malupit kumasing. Huli ka! Sabi na eh. Nagbabalik eh. Salpak mo na. Mamaya. Yana. Foul. Foul number 7. Number 7, Gers. Second personal foul. First team foul. Galing yun eh, yan niya yan. Gers. Pas kay Diones. Umopen 3. Diones! 3. Apataka na mga ng Arsas. Ay na, number 4. Wala, nakuha dito. 31 points. Diones, 8 seconds to shoot. Diones. Diones, 3. Back-to-back 3. By Diones. Huli ka. Nakay number 1. 2 points. Ayun na. Owa. Uy! Wow! Number 27. Blocking foul. Blocking foul, number 27. Second personal foul. First team foul. Ayun na. Ano? Vicente. Hindi pa. Nakuha ni. Ayan. 7. Foul number 10. Alog. First personal foul. Alok. Huli. Transition. Dari na yan. Switch din. 2 points. Foul number 21. Sinte. 21, first personal foul. 13 foul. Pasok ang kulang.
Iba talaga? Ayun na, number 51. Wala. Naribon na lang. Transition. Ang lakas. Ano ba to? Number 14. Pass to naman. Number 22. Andrade. The muscle man. Pass to number 27. Uy, good. Ano? Good na rebound. Table, last 18 seconds to shoot. 18 seconds. Time out. Black 8 yellow. Palapitin mo dito. Oo, yung sinabit. Wala nga yung jersey. Ha? Yan din wala jersey. Ah, yun ba yun? Na-protesta. Pag nagta-time out, palapitin mo dito. Ano sinasabi mo? Sabi na yun nga yung sinasabi. Walang jersey. Nakaparang na tayo. Nakakontinue na ang jersey. Oo, yun yun. Grabe naman yun. Tatlong sunod. Ayan, apat. Lad, tignan mo yung siko. Yes. Yes. Ganda na pasa. Huli ka lang. Di pwede yan. Wala ang layup. Ay na, alon. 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 Pinoy siya. Wala na po ni Andrade. Pass ko Yana. Yana. Foul. Number 10, Alon. Pushing foul, number 10. Second personal foul. Alo. Oh, una. Ayun na, nakakalabaw na. Gumagamit na ng 60% na ano. Pasok ang pakalawa. Sabrep. Yes. Yes. Nice nila, Liana. Foul. Foul number. Number 12, first personal foul. Fourth pa lang yan to eh. Sa pangalawa. Yana. Foul. Basket by Yana. Zero ball. Number ano na? Yan mo na, 21. Second. Pasok. Boas. Pass to Boas. Boas. Kulang din. Boy, nahuli ka. Pinitik mo yung kamay. Sino foul red? Foul number 27. 27. Royal. 14 seconds to shoot. 14 seconds. First personal foul. There's pass to Diones. Diones, bukol ulit ng 3. Wala. Nakuha na number 27. Number 27. Number 27, nice nilan. Ayan na, Kowa. Vincent. 2 points. Gandang pasada. Parang legal na bas lang ha. Nice steal pa ni Nurse. Nurse. Woo! Wala lang nakuha ni No. Sub. Sub to eh. Substitution, right? Kaya. Natapilok yata. Ilan na ako doon? Isa
isa pa lang. Sub. Sub. Yes. Pass to Boa sa gitna. Low. Wala. Ayun na. 27. Andrade. Andrade. Number 27. Wala na. Yung natin Vincent. Vincent. Pass to Diones. Diones. Open 3. Wala na. Kuha nino. Sa labas. Ang bola. Ba't nag-Disney? Number 7. Liliana. Pass to number 0, 2 points. Goa. Pass to Lurs. Lurs. Ay, sakto yan. Lurs, Goa. Pass to Lurs. Lurs, pumuha ng 3. Wala. Transition. Nice yan. Hindi na makakagulang dyan. Kaya ano na eh. Hindi na makakasilyan dito sa alas. Hindi na kawalan yung tumasok. Ay, Nandiyan yung regalo. ha? Tapo ka? Sino? 31? Men, dito yung rep. Ay, kantuhan. Eusebio, second personal foul. Ay, sayang, nabijay na mamaya. Diones, pumul ng 3. Wala na, naubos. Kinuha na ng lollipop pa. Diones. Binati mo kasi, dapat di mo binati. Wow! Bumigay yung tuhod. Dapat di mo binati. Binati mo kasi ito eh. Number 0, first personal foul. Warning for penalty. Si Nico eh. Extension. Pinaldag ng Nico eh. Kompleto ka Jay. Kayang-kaya niya yun eh. Wala, ang pangalawa. Dapat din niya muna binigay yung jersey kasi. 27. Pinamigay niya na ng libre eh. Bumul ng 3. Wala na, buha ni Boa. Boa. Malayo, pasa. Miguel. Gabriel. Wow, basket. Substitution. Number 12, second personal foul. Pasok ang bonus free throw ng number 27. Double. Aparicio. Pass to Diones. Aparicio. Pass to Visito. Pass to Aparicio. Pumukol ng 3. Nakakuha ni Miguel. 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 Ayan na. Hinatin na naman. Wow. Penalty tayo, rep. Penalty, foul number 0. Second personal foul. Tinatak mo eh. Ito na magreklamo, kita-kita din namin. Tinatak. Pasok ang una. Makakasil yan eh. Yan yung pinakamalapit na kaso sa alas eh. Wala. Ano? Ito na naman. Uri na naman. 14 seconds, 10 seconds. 5 seconds, 3 seconds. Good. Good. Yan.
Jones. By number 27, Riel. Ayun na, Jose. Wow! Number 77. Gusto, rep? 27 pala. 27. 27, second personal foul. Wala ang una. Mas tumalon talaga nun, no? Vicente. Ha? Tom Spring. Oh, bukarompe. Number 7, pass to. Kailan sila, Jason? Pass number 7, Liliana. Pass to number 7, Ang. 2 balls by Ang. Hey, labas tayo. Hey, doon lang tayo sa bench. Huwag na pumasok. Sa bench lang. Nagbago na, no? Warning. Double technical. Double technical. Double. Sa high quick date. Double technical number 77. 28 and number 77. Double technical, double technical. Apat yun, di ba? Pangapat na Number niya. 77, apat na po. And number 28, First. first. Double technical. Walang free throw. Arsas ball. White ball. Oxy. Set. Pass to Apparition. Pass to Boro. Apparition. Apparition. Hands pa lang meron. Sino nakashot? Apparition. Number 7, Liliana. Pass to Sergio. Using the board. Move on. Pamatay sunod. Number 2, pass to Dionis. Wala ang punta. Hindi na pwede. Backcourt violation na 16 seconds. 16 seconds. Ito. 16 seconds. Listen. Wala lang. Transition. Number 7. 2 points. 2, 1. May foul pa. Penalty number pa. Blocking foul, number 0. Penalty. Third personal foul. So, At di nyo nalang ginalaw kasi. pasok ang pangalawa. End of the third quarter, 72-67. Lamang ng 5 ang Black in Yellow. Ano ba next week ka? Yang po ako dapat. PR Kokot ka Hassel Hoops. Prococo Prococo. versus Hazelhoops. Pro Coco. Kasi sinasabi ko, ano mo, isang mo first game ng kalaban namin. Eh, first game nila. Sa 30 Oh, 30 plus din. Okay lang yun. Ayos lang. sabi ko, papakot siya. Kaya mo tayo mawala ng pag-asa. Ayos Sino lang. kalaban mo? Ha? Hindi ko matalo niyo yung... Hindi ko matalo niyo yung page ngayon. Yung Hassel Hoops. Hindi sila matatanggal. Kasi isa lang ako matatanggal sa isang bracket eh. Yung number 5 lang. Talo din eh. Oo, may talo na rin naman yun eh. Pares kayo may talo eh. Pag nanalo kayo doon, Oh, may chance kayo. may chance kayo. Papasok. Isa lang na matanggal eh. Para walo na. Boy, nawala yung bola. Ah, dapat Kaya talong nakaipulo yun. pa rin. 14 seconds shoot. Namunod dito ang dali. 48, reverse kaya. 3 points.
Girls. Girls to Diones to girls. Girls, Diones ulit. Diones. Nais din ni William. William, nais din ni girls. Pasok Boa. Foul ka. Blocking foul. Number 2, Villaruel. Girls. Pass to Boa. Pass to girls. Pass to Diones. Pink. Diones. Napaganda pa yung pasa. Ay yung tira. Andrade. Pass to Liao. Pass to Andrade ulit. Back to Ang. Kulang J. Wala na ang Juanino. Number 27. Pass to Andrade. Wow. Foul number 21. Number 21, third personal foul. First team foul. Tatlo ka na. Rael, huwag ka dyan sa court. Kaya. Rael. Ano ba? Ariel. Alis ka dyan. Ilan? Ilan pumasok? Ilan? Ilan pumasok? Ilan pumasok? Dalawa. Halo. Kulang din. Wala. Nakakuha dito. Boa. Diones. Maxi. Nakakalimutan na natin. Offensive foul. Number 22. Number 22, second personal foul. Second team foul. Ito ang alamangan ng langit yellow. Halo. Bukol ng tres. Wala na ako ni Vincent. 14 seconds. 10 seconds to shoot. Diones! 3! Makapat mo yan. Ay na. Pass to Villaruel. Pass to Andrade. Pass to Ang. Grabe yun. Reverse na yun. Pang highlights. Grabe naman yung reverse na yun. Pang my day. Binukot. Ay na, Diones, number 3. Woo! Amazing. Ay, lupit na ng pasa kay Bobo. 2 points. Andrade. Andrade, sa ilalim. 2 points. Girls. Boa. Wala nakuha ni Diones, pass to Alaw. Alaw, bumukol ng tres. Wala. Last. Ibigaw. Pass to Andrade. Andrade ang atake. Foul. Si Boa. Pasok ang una. Number 2, third personal foul. Pasok ang pangalawa. Talulog niyo yun, Jay. Parang kayo sa apat na din. Isa lang naman malalaglag eh. Last 12 seconds to shoot. 12 seconds. Diyan live, wala. Ano si Jason? Yan, laban-laban mo yun. Hindi si Jason.
Same ball, last 11 seconds. Substitution. Ano? Magiging ano na eh. Gandang pass sa ilalim ng... Hindi sila pwede maging number 1, may talo na sila eh. Magiging 1-2 sila eh. Oo, magiging 1-2 sila eh. Pag natalo sila, hindi magiging 1-2 sila. Ito yung magiging number 1, 2-0. Ulap gate. Yeah, 2 points. Bruce. Bruce. Bruce, pass to Alok. Alok, takes. Alok. Alok. Ayan. Andrade. Great basket by Andrade. 21. Warning for graduate. Sub. Bonus free throw. Nakakuha ni Moa. Pass to Diones. Diones kumuha ng 3. Wala, nakakuha ni save ball at 17 seconds to shoot. Yours. Nakahuli. Nakay. Juliao. Ayun na. Pinamatay ni Yours. Nakay. Eusebio. Pass to 14 seconds to shoot. Juliao. 30. Pwede nakuha ni Eusebio. Wala ang feedback. Foul. Number 7, Number 7, foul. Third personal foul. Timeout. Arzas. Arsas. Naninigal tayo ng koto to eh. Mamaya. Sino tumalo dito yan? Ha? Sino tumalo sa akin? Saan? Access. Wala pa. Pangalawang game pa lang ngayon. Nako. Hindi magiging number 1 sila. Magiging, ha? Number 1 pero hindi. Hindi. Number 2. Magiging number 1 to. 2-0 yan eh. Tapos ito 1-2. Pero lamang pa rin sa points. Kahit lamang sa points, italo naman. Eh, yan pa din naman. Yan pa rin yan. So, ang una, Eusebio. Last game din natin. Wala. Ay, meron. Last game. Last game. No good. 7. Yes, open G. Wala. Nakuha ni Wala. Pass to up. Pass to Bigaw. Dionis. Noah. Nawala yung bola. Sana. Sana. Transition. Ayun na. 2 points. Dionis. Sana. Last 15 seconds. No good. Nakuha nila. Malambot yung number 10 ng alok. Hindi na nawakan. Hindi dinadakot yung bola. Takwin mo yung oras. Yung shot clock yung wala. Wag.
Diones, bumukol ng 3. Gogo, nakuha ni Alok. Alok, sa ilalim. 2 points. Yana. Pass 2. Number 9, Yana. Nagpasa. Sepio, 3 points. Diones. Kay Alok. Pinoy siya yung Gogo. Yana. Transition. 2 points. Wala. Shoot pa. Uy. Number 77. 5 ka na. Palitan mo na. Foul out, number 77. 16 seconds. Ano? Wala pa rin. Nakanya pa rin. But 2 points. Boa. Yako. Yo. Yana. 10 seconds. Andrade, 2 points. Diones. Malis ka dyan. Bien. Tumira. Wala. Visit. Uy. Bad pass. Bien. Nakuha ni number 28. Diones. Foul number 22. Number 22, third personal foul. Third team foul. Ay, So, ang inang yan, puro Jones yung nakaka-score lang ah. Tulong na tulong. ilan yan? Lagpas na to 30 to eh. 6 na 3 points. Wala. Yana. Yana. Yana sa corner. Bien. Ulang 3. Wala. Nakuha ni Ezequiel. Tapos tumalun. 10 seconds to shoot. Bien. Martin Ezequiel. Wala. Alok. Alok. Sumubok ng 3. Wala pa rin. Yan. Nasa ni Boa. IDPC. Last 17 seconds to shoot. 17 seconds. Ang lakas tumapal eh. Diones, pumukol ng 3. Wala, nakuha ni. Two points. So, wala. 18 seconds. Oka. Oka. Buzzer mo na to eh. Ang nanalo. O
Official Score, score. 95-90. 95-90. Winner, black and yellow. Black and yellow. Oh, okay na. Andrade. Andrade! Ano ilalagay na pangalan sa pang Facebook? Ano ilalagay na pangalan sa pang Facebook? Dash na lang. Dash. Pare ko eh. Oh, sige mo. Mga 2K. Yung isang ball, sige, kami na yun. Nahiya naman ako sa'yo. Yun lang. Nagbibigay daw?